Hi guys! Welcome back to the channel. Kung mahilig ka sa pusa pero nagtitipid ka o first time mong mag-aalaga ng cat, perfect ang video na ito para sa'yo. Ngayon, pag-usapan natin ang top 5 budget-friendly cat breeds na super lambing, madaling alagaan, at safe para sa mga bata at beginners. At take note, hindi mo kailangan gumastos ng malaki para magkaroon ng cute, healthy, at loving na fur baby. Kaya make sure to watch until the end dahil malalaman mo kung alin ang best para sa iyo at sa pamilya mo. Let's start! One, domestic Shorthair. Bakit sila ang number 1 sa budget-friendly cats? Ang domestic Shorthair ang pinakamurang pusa na makukuha mo dahil hindi sila purebred. Karaniwan itong nakikita sa mga shelters or backyard breeders. Minsan nga libre pa, pero kahit hindi sila branded, sila ang pinakamadaling alagaan at pinakamalakas ang resistensya sa lahat ng uri ng pusa, behavior at temperament. Sila ang tinatawag na Filipino house cat na sobrang adaptable. Marunong silang mag-adjust kahit sa maliit na bahay o malaking space. Hindi sila demanding at hindi kailangan ng special grooming, care and cost. Kaunting kibble, regular na paligo, at basic na bakuna lang ang kailangan. Rare silang magkasakit at mura ang maintenance. Perfect para sa pamilya, kids, at first-time cat owners. 2. Domestic Longhair. Bakit sila budget-friendly? Katulad ng domestic Shorthair, hindi rin sila purebred kaya mababa ang presyo. Ang pagkakaiba lang, mas mahaba ang balahibo nila. Kung gusto mo ng mukhang expensive pero hindi maalwan ang presyo, DLH ang best choice, behavior at temperament. Lapit agad sila sa tao at gustong-gusto ng lambing. Soft personality, hindi agresibo at bihirang manakmal. Madaling pakisamahan ng bata dahil kalmado sila. Care and cost. Kailangan lang ng regular brushing para hindi magbuhol ang balahibo. Pero overall, hindi sila high maintenance. Mura, cute, fluffy, at super friendly. Solid choice for content creators na gusto ng photogenic cat. 3. American Shorthair. Mixed, lined, local breed. Note, hindi ito yung imported na mahal. Maraming local mix na mura sa PH. Bakit sila mura at praktikal? Sa Pilipinas, maraming American Shorthair mixed cats na mura dahil hindi sila pure breed. Nasa affordable range sila pero may maganda at malinis na itsura. Behavior at temperament. Very friendly at playful pero hindi sobrang kulit. Highly trainable at mabilis matuto ng litter box. Hindi sila easily stressed kahit may mga bata. Care and cost. Short coat, wears, madaling linisin at hindi magastos. Matitibay ang katawan at bihirang magka-health issue. Ideal para sa beginners na gusto ng cute at pure breed vibes, pero hindi mahal. 4. Siamese cat. Bakit sila budget-friendly? Kung bibili ka ng pure Siamese, medyo mahal talaga. Pero maraming Siamese mixed cats sa Pilipinas na mas mura pero nakuha pa rin yung signature look ng Siamese, blue eyes, sleek body, and pointed color. Behavior at temperament, very affectionate. Mahilig makipagkulitan at makipag-usap. Ang pusa na ito ay parang aso. Sumusunod, curious, at hindi boring. Magandang choice sa kids dahil gusto nito ng interaction. Care and cost, short coat, low grooming needs. Active sila kaya kailangan lang nila ng toys pero hindi kailangan ng mamahaling gamit. Kung gusto mo ng talkative at sweet cat nang hindi gumagastos ng malaki, Siamese mix is tops. 5. Puspin, Pusang Pinoy. Bakit sila ang pinaka-budget-friendly of all? Ang Puspin ang pinaka-accessible.
pinakamura, at pinakamadaling alagaan. Hindi mo kailangan bumili. Marami ang nagpapamigay sa barangay, online groups, o rescue shelters. Sa kabila nito, hindi sila second-class cats. Marami sa kanila ang sobrang loyal at gentle. Behavior at temperament. Independent pero affectionate. Perfect balance. Street smart at matibay ang immune system. Kayang mabuhay kahit hindi high maintenance ang care. Care and cost. Hindi kailangan ng special food, vitamins, o mamahaling grooming. Basic vaccination. Plus, neuter, spay, healthy at low cost. Pinakamura, pinakamatibay, at pinaka-adaptable sa lahat ng cat breeds. Ang pinakamurang pusa ay hindi ibig sabihin na pangit o mahina. Minsan, ang pinaka-loving, pinaka-loyal at pinaka-sweet na pusa ay yung galing sa shelters, sa kapitbahay o yung mga pusang Pinoy na nangangailangan ng bagong tahanan. Ang mahalaga ay hindi breed, kundi kung paano mo sila inaalagaan.